Hi everyone, this is Chef Rex. For today's video, magluluto po tayo ng fish pork Shanghai. Ito po yung mga ingredients natin gagamitin sa pagluluto nito. Kailangan natin ng lumpia wrapper. At syempre kailangan natin ng boneless fish or kinahid na isda. May nabibili po nito sa palengke. Kailangan natin ng giniling na baboy. 1/2 po yung binili ko nito. Naglalagay din po ako ng carrot. Hiniwa ko po siya ng maliliit. Isang pirasong carrot lang po, okay na po yun. Green bell pepper. Naglalagay din po ako ng cabbage. 1/2 na binili ko sa palengke rin. At syempre ang nagpapasarap at nagpapabango ng ating Shanghai, Kinchay Leaves. Giniwa ko lang po siya ng maliliit. After nyan, naglalagay din po ako ng onion. Nasa inyo po kung ilang peraso po yung gagamitin nyo. Siyempre, hindi mawawala ang ating Magic Sarap. 2 pieces na Magic Sarap po yung ginamit ko para mas malasa po siya. Siyempre, naglalagay tayo ng toyo. 5 tablespoon, okay na po yun. Itlog, nasa inyo kung ilang peraso yung gagamitin nyo. Pero sa akin, 2 lang po. Paminta, to taste. Siyempre, hindi mawawala yung paminta na yan. Siyempre, naglalagay din tayo ng Vetsin. Sa akin, konting Vetsin lang. Huwag masyadong marami. I-prepare natin kung paano siya marinate. First, ilagay natin ang boneless fish sa ating bowl. Yan, ilagay lang po natin siya. Paghalo-haluin lang din naman natin siya. Lagay natin yung biniling na baboy. Haluin natin siyang mabuti. Yan, haluin lang po natin siya. Itong Shanghai na to, masarap talaga siya. Lagay na natin yung toyo. Yan. Sa akin 5 tablespoon okay na po. Para hindi siya ganong maalat. Yan. Lagay na lang po natin siya. Yan. After nyan, haluin natin siya. Make sure lang po mahalong mabuti para mag-combine talaga yung lasa sa ating baboy at isda. Yan. Yung dish na to nakita ko lang sa isang chef na Italian, yun. Nakita ko siya. Ginaya ko lang po. After na, lagay natin yung hiniwa natin sibuyas. Nasa inyo kung gusto nyo yung white onion. Pero sa akin, red onion ang ginamit ko. Kinchay, hindi po dapat mawala ang kinchay. Dahil nagpapabango po siya sa ating Shanghai. After nyan, ilagay na po natin yung carrot. Hinawa ko lang din po ng maliliit. Yan. Paghalu-haluin lang natin siya. Ang mahirap lang naman po dito yung pagbabalot. Medyo matagal. After nyan, lagay natin yung green bell pepper. Ganon din po, hiniwa ko din po ng maliliit. Siyempre yung cabbage. 1/2 yung cabbage na ginamit ko rito. Nasa sa inyo kung gusto nyo maglagay ng cabbage. After nyan, i-mix natin siya ng mabuti. Haluin natin. Make sure na mahalo siya ng mabuti. Para manuot talaga yung lasa sa ating isda at baboy. Lagyan natin yung Magic Sarap. 2 Magic Sarap po yung nilagay ko rito. Ayan. Siguradong malasang-malasa to dahil malaking tulong ang ating Magic Sarap. Lagyan natin yung itlog. Sa akin 2 itlog lang, okay na po. Ayan. 2 itlog, tapos haluin natin siya. Make sure lang na mahalo natin siya mabuti talaga para maayos ang ating marinade. After nyan, magpo-proceed tayo sa ating
sa ating paglalagay ng black pepper. Nasa huli ko po talaga kasi siya nilalagay. Sa akin, mas gusto ko mas marami. Mix lang natin. Lagay tayo ng konting salt. Konti lang po, kasi naglagay na po tayo ng toyo. Baka umalat po yung ating Shanghai. Prepare na natin siya sa ating lumpia wrapper. Sa pagbabalot po nito, ganyan lang po. Panoorin niyo po siya mabuti. Nasa inyo po kung gaano karami po yung ilalagay niyong filling. Pero sa akin, tinatansya ko lang kung gaano karami para mas madali po siyang ibalot. Sa pandigot po na ginamit natin dito, harina at tubig lang po para magsilbi natin pandikit. Yan, ganyan lang po. After nyan, second procedure, ganun lang din po. Ulit-ulit lang siya. Sa pagbabalot po nito, kailangan po talagang matyaga kasi po isa-isa po natin talaga siyang ibabalot sa ating wrapper. Ipo-forward ko na po yung video para hindi po mainip ang ating mga manonood. Dahil pag ginabaan ko yung video, matagal natin matatapos. Okay, shortcut na po natin siya. After ko magbalot, ito na po siya. Yan. Magpo-proceed na tayo sa ating pagpiprito. Yan, piprito na natin siya. Sa pagprito po nito, kailangan po nasa medium heat lang yung apoy para hindi po masunog yung lumpia wrapper. Huwag po natin ilagay sa high. At 3 minutes lang po ang ating oras para maluto po ito. After 3 minutes, balik na rin natin siya. Basta makita lang po natin siyang golden brown. Okay na po siya. Yan. Diba mas magandang tignan kung pag hindi siya overcook. After 3 minutes or a few minutes, pwede natin siya iset aside. Set aside natin siya. At pwede na natin siyang i-serve kasama ang suka at sili na maanghang. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para every time na mag-upload ako, manonotify ka sa aking mga videos.